What is up, good day and hello everybody. Good day, hapon na naman mga katol yan. Hapon na kasi ngayon mga katol, no? So ang ano natin ngayon is, kung mababasa nyo sa title ng video natin is gagamitin natin yung luma kong bike na bebiyahin natin bukas ng La Union. So yung bike natin is nandito, sinasakyan ko ngayon. Mamaya ko ipapakita mga katol. Yan, pupunta tayo bukas sa La Union kasi may importante akong lakad dun sa may San Fernando and very far, malayo yung lakad natin bukas. And yun nga, kaya hiniram ko yung bike na to kasi hiniram ko tong motor na to kasi kasi malayo, bukod sa malayo, and hindi ko masyadong ma-appreciate pag RX yung ginamit ko ng long drive kasi unang-una napakalakas sa gas, tapos naka-tie look, open carb, tsaka maulan-ulan kasi ngayon kaya very hassle. Panigurado pagsisisihan ko pag yung motor ang ginamit natin yung RX 135 mga katol. Kaya this time yung gagamitin natin is yung luma kong bike. Ito yung luma kong scooter. Hindi, ito yung luma kong motor. Bago ko na ipaporma bago ko na paganda ng konti lang yung motor, yung RX team. Ito muna yung dati kong motor. Unang-una ko tong motor nung 2013, fourth year yata ako nun. After fourth year ako nun dumating to. Tandang-tanda ko pa dito, brand new ko tong nakuha is June 15, 2013, fourth year ako nun. So ito ay ayan, ito ay Yamaha Mio mga katol, no? Gagamitin ko to bukas kasi papakita ko lang sa inyo mga katol. Yan, so ito yung motor natin ng mga katol. Meron siyang MX side mirror. Ako na rin nagkabit nito dati kasi ito yung uso eh. Tapos cowling, kunwari aesthetics. Tapos itong racing boy na brake lever. Ayan, naka-somjin to dati. Tapos itong GV box. Ganito yung uso kasing GV box. May GV box dito. Tapos ito, ko na lang to. Nilagay kong reflectorized sticker. Ayan. Tapos meron akong pipe dati na chicken pipe version 3. Tapos nagkaroon din ako ng pipe na isa pang kalkal. So nung binenta ko siya, binalik ko siya sa stock pipe. Yan, binenta ko siya ng meron pa to dito mayroon pa siya ditong parang ganun yung mahaba, hindi ko alam ang tawag doon. Ayun, yung binenta ko pala to mga katol, binenta ko to kasama lahat ng pinagpalitan ko, lahat ng mugs. Yan, so kung mapapansin nyo, wala na yung mugs niya, hindi na nakakabit. So ang pinagkabitan nito yung stock mugs natin mga tol. Binenta ko kasama stock mugs. Binigyan ko rin siya ng bar end na grip dito. Yung ito stock seat binenta ko rin, pati yung stock na brake lever and side mirrors sinama ko na rin kasi hindi ko rin magagamit. Yan, yan yung mga essentials na nandito sa motor na to mga katol. So stock siya, wala siyang binago sa loob, hindi siya 59, wala siyang wala lahat stock. Lang, bola lang siguro straight. Ay hindi, na 8, 9 yata, hindi ko alam. Tagal na rin kasi. Basta stock siya mga katol, no. Hindi siya ganoon ka pang service lang. September ko siya naibenta mga katol, no. September last year 2018. Nabenta ko to kasi yun nga, binenta ko siya kasi hindi namin siya minsan hindi namin siya madalas magamit mga katol, kasi minsan hindi na namin magagamit, kaya para lang makapag menos kahit konti. So yun mga katol, no. Check upin ko lang din muna yung status ng motor natin. Hindi ko naninibag ko kasi ako kanina, hiniram ko siya kanina. Medyo matigas yata yung tire pressure, tapos may matigas sa manibela, tapos check ko yung ibang bearing, sigpitan ko yung mga tornilyo kasi tignan ko kung kasi dati kong motor to, kaya alam ko kung may mali o kung yung nararamdaman natin. So pagpapatuloy na natin tong bukas tong vlog na to, kasama natin yung motor natin mga katol. Yan, pupunta tayong La Union, so stay tuned mga katol.
Yun, nandito na tayo mga katol. Pasensya na, naiwan ko yung microphone. Di ko dala yung rig ko, kaya ito, phone lang yung gamit ko. Since nandito na rin tayo, nabot tayo ng almost 2.5 oras mula sa Pangasinan mga katol. Ayan, dito tayo nagpark sa may loob, sa may looban, kasi baka mga 4-wheel lang nandun sa labas, tsaka medyo mainit. Kaya mas pinili natin dito magpark. So kanina natanggal yung visor, yun, kasi hindi ko napansin maraming lubak, tsaka walang warning sign, kaya mag-iingat-ingat kayo mga tol. Yan, so antayin lang natin yung opening time nung lakad natin ngayon, tapos mamaya hindi ko ganong na picture yung mga daan kasi hindi ko kabisado, tapos yun nga, unlike sa Pangasinan, medyo alam natin kung nandito tayo, mag-iingat-ingat tayo at hindi natin alam kung ano yung mga pwedeng sa kung mangyari, hanggat maaari iwasan natin mga tol. So stay tuned mga tol, no? Lalakarin ko muna yung kailangan ko dito, then mamaya mga 8 pa lang, mga 8 yun magbukas mga tol. So abang-abangan na lang natin mamaya. So tignan natin mamaya mga tol, no? One eternity later. At yun mga katol, natapos na tayo dito. So lalabas na lang tayo, titingnan natin sa labas. Magpapagas na lang din ako kasi halos umabot na rin, magre-red line na rin yung gas natin mga katol. Kaya lalabas na lang tayo, pupunta tayo doon sa may mga arko-arko ng sa labas. Basta sa labas ng loob yung magdi-discover tayo doon, since wala naman tayong naabol na lakad. And sana hindi naman umulan, medyo makulimlim mga katol. Kaya magmamadali tayo ngayon sa labas para hindi tayo ubutin ng ulan pag uwi natin sa Pangasinan. So let's go. Mga katol, dito na tayo, haggard ko na. Dito na tayo sa pagitan ng arko sa may La Union, Pangasinan. Yan, ito yung thumbnail natin, kumuha lang akong thumbnail. At the same time, na rin, pahinga na rin natin mga katol. Napaka-haggard, ang init-init. Yung pinanggalingan pala nung nung pinaghulugan ng visor ko kanina madaling araw is kanina anong nangyari kasi doon mga katol, yung napakagaspang na asfalto, yung parang pinalkap lang na asfalto, tapos wala na, tapos madaming lubak-lubak, tsaka napaka-dark, tsaka napaka-rough, kaya ang pangit talaga ng pagkakagawa. Iwan ko kung ganun talaga yun. Dyan sa may banda dyan, bago amortis, malapit na yan. So dito tayo papahinga mga katol, no? Mainit pa rin dito. Inabot tayo ng, as of now, nasa 160 kilometers na tayo mga katol. 160 kilometers. Dito pala ako, madadagdagan pa yan mga pa. Tapos siguro mga 190. O kahit either 200 ata, di ko alam, basta naka 160 na ako mga katol, 160, kaya medyo mahaba yung ride natin. Share ko lang sa inyo yung nung ride, kasi dati kasi nagra-ride talaga ako, yung mga naka-vest sa mga rides. May tatlo kong riders club. At sa tuwing drive ako kanina, naalala ko yung yung mga alaala ng nakaraan. Yung tipong hawak mo yung motor, tapos naalala mo yung lahat pinagsamahan nyo, ganon. Alam mo yung feel ng ride, yung pagod, yung pressure, ganon. Kaya pasensya na, wala akong rig talaga ngayon. Alam ko maingay itong clip na to. So siguro dito ko natatapusin yung vlog mga katol, kasi uwi na rin ako talaga. Ayan, maraming salamat sa pagsama sa akin mga katol. Kung nagustuhan mo tong video na to, i-like mo na yan, i-share mo na rin para mapanood ng iba. At higit sa lahat, i-subscribe mo na yan. At hanggang sa muli, stay tuned mga katol. Maraming salamat sa pag-antabay sa mga vlog natin at sa mga susunod pang mga vlog. God bless sa lahat.